Good morning. Good morning mga ka-explorer. Today our first booking from San Jose del Monte, Bulacan, going to Caloocan North. I-deliver natin ang ano na to, items. Ito lang takbo ko. Hindi po ako nagpapatakbo ng matulin kasi nadala na. Kamote riders dati. This is the life of a courier driver, as a Lalamove driver. Almost every day on the street. Pick up and drop off of the items and collect all those fare from the customer. That is our vlog for today. It is a very simple vlog, but I hope every viewers are doing fine, especially myself. Malapit na tayo sa drop off. Nandito na tayo sa SM City, San Jose. Okay, 104 yung pamasahe natin sa first booking natin. Kunin ko muna to ha. So nagbigay si ma'am ng 150, mayroon tayong tip na 46. This is our second booking from here going to Eastwood Mall. Ano, patay tayo na ito. May hirapan tayo sa Eastwood. May hirap doon sa Eastwood eh. Tawagan natin si customer. Hello po ma'am, Lalamove po. Apo, pupunta na po ako dyan ma'am sa pick up points. Okay, thank you. Thank you. This is our second booking mga ka-explorer. Okay. Navigation, yes. Start. Okay. Head west on San Lorenzo Ruiz toward Barracks Road. To Barracks Road. Let's go. Ang hassle lang dito mga ka-explorer, yung paghahanap ng address pagka hindi maibigay ni Google yung talagang exact location. Biruin nyo, dito yung ano sa Caloocan, pero ang pinpoint niya nasa Pleasant Hills, somewhere in San Jose. Diyan nalulugi yung mga rider kasi wrong pinpoint lalo kung hindi mo naman alam yung lugar. So magsasayang ka ng oras at saka gasolina, doon nalulugi rider. Kasi update na sana ni Google Map yung kanyang map, ang daming naliligaw eh. Nandito na tayo sa Eastwood. Hahanapin natin yung palagay ko dito tayo sa harap, sa likod kasi ito.
entry. So, dito tayo sa drop off entry. Sir, pwede dito? Wow, social ah. Social. Tuwagan natin si customer. Hello po. Hello po. Nandito na po ako sa drop off location, ma'am. Saan po kayo banda, sir? Sa drop off location po ng Eastwood, ma'am, ng Eastwood Mall. May bread to? Sa, alam niyo po may BPI dito, BPI China Bank, East West Unibank. Sa may drop off na daw siya. Tanong niyo na lang po diyan, ma'am, kung saan po yung drop off kasi nandito po ako, dito po ako pinalagay. Saan po? Sa drop off location po, ma'am, sir, ng Eastwood Mall. Saan po yan, sir? Sa may bread to? Sir, bread talk ba to? Diretsuhin nyo lang yan. Makikita nyo ng kaliwa. Okay, sir. Salamat, sir. Doon na lang tayo sa bread talk, magkita. Sige po. Sige po, sige. Salamat. Thank you, sir. Bread talk, nasa siya? Bread talk. Hanapin natin bread talk na yung nasaan. Saka ito. Bread talk. Saan bread talk na yan? Bread talk. Ayun, nakita ko na. I got it. I see the bread talk already. I see this already. So I have to park this for a while. So I'm just waiting for the receiver. Okay, na-drop natin pipicture lang natin po yung yung items. Confirm delivery. Thank you, sir. Okay na. Okay. Loading complete. So finish. Nakakadalawang na tayo booking. Hassle kasi sa Di ba sa likod na yun? Ha? Pasig to Makati. Benta tayo bumili. Ha? 238. Okay yan.
This is our third booking for today from Bagong Bayan back and forth kasi pupunta pa ng Cainta. Oh, dito rin yata ang location. Pocard Road, Tower 3. Dito lang din sa Eastwood. Dito tayo. Hanapin natin ang Olympic Height 1. Olympic Height 1. Where is this Olympic Height 1? You have to asking for the guard. Good morning, sir. Olympic Heights 1. Ito pong malaking building na dilaw. Ay, ikot na lang, sir. Ano? Thank you, sir. Dapat pala, hindi tayo umalis tayo na ron. Opo. Thank you, sir. Tayo uli, umalis pa tayo ron. Nandun lang pala sa tabi. Saan bakit po dito? Ito Pocard Olympic Heights 1. Na naman ha. Good morning, sir. Asan po yung Olympic Height 1? Olympic Height 1. Yung sa ano sir, sa ano ng Medical City. Yung Medical City, kasunod niya na drop off bandang kanan. Thank you, sir. Oh, Medical City. Hello po, ma'am. Lalamog po ito. Saan kayo? Nandito po ako sa drop-off entry sa may BDO. BDO. Anong suot mo, kuya? Pupuntahan ka ng asawa ko. Nakaangkas po ako ng uniform. Angkas uniform. Naka-brown siya na shorts at saka gray na t-shirt, ha? Apa. Okay. Magkano yung yung bill? Titingnan ko po, ma'am. 200 plus po yun eh. Titingnan ko na lang po. Sige. Bayad na ba? Hindi pa? Hindi pa po, ma'am. Okay. Sige. Sabihan mo ako para ano na lang. Pasok ko sa Gcash mo kung may Gcash ka. Ay, wala po ako, ma'am, Gcash. Opo. Sige pa. I-text mo sa akin kung magkano para exact ibigay ko. Opo, sige po. Okay. Thank you. Opo. Okay. So, nakuha na natin yung items.
at i-drop off natin sa Cainta Rizal. So pagkatapos nating i-drop off, babalik ulit tayo rito sa Eastwood. Ganun ang ating booking. So back and forth worth of 238 paid by Lalamove. It means si Lalamove ang magbabayad sa atin kasi yun yung consideration ng mga Lalamove sa mga customer na good customer. So si Lalamove ang magbabayad ng pamasahe dapat nila. Babayaran tayo ni Lalamove sa ating wallet. So kahit hindi mo siya makuha ng cash, mapupunta siya sa wallet mo na pwede mo namang gamitin as a load, as a you can top up that amount in the Lalamove wallet. That is the process. We are here right now in Eastwood and we are going back on C5 road going to Cainta Rizal. Then after Cainta Rizal we are going back here. Okay, na-drop off na natin dito sa Green Meadows. Meadowwood pala ito dito sa Cainta. Itong ating is back and forth ang ating booking na nakuha. So babalik tayo ng Eastwood para ibalik yung items na kinuha rito after na i-drop off yung items na galing Eastwood. So back and forth worth of 200 plus. Lalagay ko na lang dyan sa video kung matandaan So pagdating dito, hindi kami pinapasok sa gate kasi linggo. Pinaikot kami ng 3 kilometers mahigit para makaano rito sa gate ng Meadow. So naningil ako ng additional na 30 pesos kay ma'am kasi hindi naman tuos ni Lalamove yung yung 3 kilometro mahigit na paikot sa amin ng subdivision kasi sarado sila pagka linggo. Hindi alam ni Lalamove yun. So karapatan ko yun kasi dagdag kilometro yung 3 kilometers. So 30 pesos lang ang ididagdag natin para lang sa panggasolin. Okay na yun kisa walang dagdag kasi talo sa gasolina talaga sa taas ng gasolina natin ngayon. So ayan muna, kita-kita kits na kita-kits na lang tayo sa sa Eastwood.